Ayan, ibatan nila. Ito na, banata na. Yung mga 50. Yan. Ito lang po tayo sa kambang kanan para tuloy-tuloy yung mga sasakyan. Yan, 60. Meron pa lang yung 50. Pero papicture. Picture lang. Papicture lang mo yan. Hello, ready na maganda. Okay, first Mayor Rex Villagustin, invitational cycling race dito sa bayan ng Victoria, Tarlac. First time dito pero marami rin mga cyclist talaga dito sa Victoria, Tarlac. Okay, so plug down na tayo. Dito pa rin ba si Dean Pinili, magandang bakbakan to. So marami rin mga tiga Pangasinan dito, Johnny Mendez, Rick Sabala, Reynolds Trinidad, mga Nueva Ecija, RM Farmhouse, Dandex. So may mga tumatakas na tayo sa harapan Yeah, si Dean Pinili kumikikig na sa harapan. Sinusunod ng kagad ng RM Farmhouse, si Soy Ramos. Marami tayo mga ex-pro dito Mon Nicolas, Eric De La Cruz, si Tabago, Kanaway, Ronnie Gregorio, Edgar Gregorio, si Montoya. Halos lahat kilala natin to Pangasinan, Nueva Ecija, Tarlac ang mga nagbabanatan dito. Okay, so right turn tayo dito. Yung mga pumapaharap na ito na, medyo may kakiputan na rito sumisipat si Reynolds Trinidad, Boy Kilang, Benny Alejandro dito lang muna sa likuran. So dito tayo sa looban. Sino kaya dito ang unang mapaplat? Medyo makurbada at may mga panakanakang hamsayong nadadaanan dito. Nabaanat na itong ating mga riders, mukhang paisa-isa ng nalalaga. So pakiwal-kiwal paliko-liko, paling sa kaliwa. Mukhang hindi umakabante na dun sa harapan Barangay Bantog na tayo, Barangay Bantog, Pura Tarlac, Victoria Tarlac pala tayo, Victoria. Mukhang si Boss Benny panay-panay na to baka mamaya panay-panay likod na mangyayari dito kay Boss Benny. Ayan na sinasabi ko, mukhang pakalas na si Boss Benny. Dito lang sa likod dito si Juancho Bumagat. Para ay magkakampi dito, kalaban nila dito mga taga Pangasinan. Maanat na naman sa harapan si Tisoy. May humihiwalay na tayo mga riders nagkakabaratan doon sa harapan, medyo nagkakagulo doon sa harap. Kanya-kanyang takas tumatakas si Din Pinili, Sabala, Edgar Gregorio. Ito, umangat sa kaliwa si Tisoy. Mukhang gusto mag-breakaway ni Tisoy Ramos So nasa harap si Reynolds Trinidad and Tisoy Ramos yung nasa harapan. Itong ating grupo medyo nagpakiramdaman nila. Umaangat na si Johnny Mendez. So yun, pangan. So right turn na naman tayo dito. Marami din palang mga nag-aabang na mga cycling fanatics dito sa barangay dito. Uy, marami dito mga tao yun. Gusto po tayo pakiwal-kiwal. Naku po. O mga tao. Iyay. So ito yung ating likod ng peloton, si Boss Benny Alejandro at Boy Kilang. So meron na tayong mga riders na nakatakas dito. Nakita ko nakatakas na
si Reynolds Trinidad and Tisoy Ramos. So marami pala mga nanonood dito. No? Yun, yung nakakaproblema tong bike ni Mon Nicolas ay isa sa mga big guns to. So aming nag-aabol tayong dalawa dito. Meron na tayong breakaway, si Tisoy Ramos and si Reynolds Trinidad. Pero parang hindi ko na nakikita si Din Pinili. Mukhang napag-iwanan si Din Pinili. Okay, so ito na. Meron na tayong nabuong breakaway dito sa harapan. Almost 200 meters na kanilang inilalamang. Doon sa ating mental, ito, masigasig na lumalayo. Bumibilis ang ating padyakan, 47 kilometers per hour. Yung nasa harapan, Tisoy Ramos, isang ex-pro rider from San Leonardo, Nueva Ecija. Ito, nakakulay green. Si Reynolds Trinidad ng Umingan, Pangasinan, rider number 22 and rider number 7. So, mag-aabol dito, mga Gimba Bikers Club, ha? Taga-check na lang yung mga RM farmhouse doon sa likuran. So, yung mga Pangasinense, hindi na rin mag-aabol dito. Tarlac ang mag-aabol dito, at saka yung team Bikeworks. So, lumalayo itong dalawa na to, ha? Ang palarong to ay hatid sa atin Mayor Villa Agustin ng bayan ng Victoria, Tarlac, dito sa kanyang first Mayor Padyakan Invitational Cycling Race. 16 kilometers per lap. So meron tayong 3 laps, equivalent to 48 kilometers road race. Mahaba-haba ito, ha. So palabas na tayo dito sa Nueva Ecija, Tarlac Road. So ito pa rin yung nasa harapan natin dalawang breakaway, patuloy na lumalayo. Bumibilis na naman yung kailang padyak, 52 kilometers per hour. So talaga ang tuluyan kaya makakalayo itong ating dalawang breakaway. So aabutan pa sila yung napakalaking grupo sa likod. So papasok na tayo sa Kabayanan, sa downtown area na Victoria, Tarlac. Itong ating dalawang breakaway dito sa harapan. Palayo na lang, palayo. 300 meters na ang lamang ng ating dalawang breakaway. Doon sa ating main peloton, one rider yung nasa harapan from San Leonardo, Nueva Ecija and from Umingan, Pangasinan. Itong si Reynolds Trinidad, kababayan ito ni Mervin Corbos, at kababayan naman ni Bernard Luzon, itong si Tisoy Ramos na isang ex-pro rider. So dito tayo ngayon sa Victoria Public Market. Ayun, kanan tayo dito. So hintayin natin sa gawin dito yung ating ating main group. Okay, ito yung ating main peloton, 350 meters na ang inilalayo ng ating breakaway dito sa ating main peloton. Naku, marami-rami pa to. Din Pinili dito lang sa likod, oh. Boyki lang. Dito tayo sa finish line area, maraming mga naghihintay dito, mga cycling fanatics organized by Dominador Tako-Tako. Ayun, marami, ha. So dito lang sa likod, itong ating Marlboro Tour veterans. Din Pinili ito, nakakulay yellow green, nakakasilaw ang kanyang jersey. Marami din mga kandito, mga expo. Nako, dito rin pala si Wilfredo Willie Valdez Jun Tako-Tako, anak ni Dominado. Mangat na si Doming Carbonete, dugis kagad ni Edgar Gregorio. Check ni Edgar Gregorio, ha. So mabilis ang kanilang padyak, 52 kilometers per hour. Mon Nicolas andito lang, hindi na mag-aabot dyan si Mon Nicolas dahil kasama niya yung nasa harapan. Andito rin pala itong si Juancho Bumagat. So inabutan yung attempt ni Carbonell. So dito nagaganap sa peloton yung bakbakan, pakiramdaman dito, ha. Tignan natin, mahaba-haba pa yung rurutahin nila. Kaya may posibilidad pa dahil yung ating ruta technical
may posibilidad na magkaroon ng mga flat tire kasi din pinili, nagbabadya na nung tumakas sa may bandang kaliwa. Sa kanan naman itong si Armendez, eh na umangat sa kaliwa, umangat na sa kanan. Tinutugos siya ni Armendez, si din pinili, nagbabadyang tumakas. Uy, umangat na rin si Eric de la Cruz, ha? Pakiwal-kiwal na banat ni Eric de la Cruz. Alfredo Ponzal, Manny Pariget, Doming Carbonell, Jesse Catalan. Kung nandito sa may bandang likuran, Boy Kilang. Dito rin pala si Wilfredo. Marlboro Tour, ayan, naka-rider number 27, Marlboro Tour legend, kapatid ni Placido Valdez. Yung idol, mga muscles natin, ha. Yung mga Tanods and barangay officials. Yun. So, medyo may dalawa tayong riders na kumawala. Uy. Hindi natin kung aabutan pa nila yung dalawa. Meron dalawang riders na kumawala dito sa ating peloton eh. Isang Bike Works, Team Bike Works and RM Palmos yata yun. So last one lap pa tayo bago matapos yung ating karera. Parang lumalapit na ang agwat ng peloton at ang ating breakaway. Makata naman si Eric, oh. Sagad si Eric, ha. Mukhang mag-aabot itong mga taga-Gimba na rito. So medyo lumalapit na, ha. Ito, bali third group ito. Itong si Ricky Sabala at ang RM Farmhouse. Meron pa tayong dalawa sa harapan, saka meron tayong dalawang breakaway. Itong si Ricky Sabala at itong si Joel Paraiso. Puro RM Farmhouse, ha. Okay, second group natin, Edgar Gregorio and Mon Nicolas. Naku, Pangasinan and Nueva Ecija talaga ang labanan dito, ha. Nasa harapan natin yung breakaway natin, si Tisoy Ramos and Reynolds Trinidad. Hindi ko alam kung sila ba'y nagkakabulan. Ito, speed nila 45 kilometers per hour. Tayo sa breakaway. So kukulit ko lang, second group pa pala ito. Third group pala si Edgar Gregorio and Mon Nicolas. Meron pa tayo ang dalawang second group na nag-aabol, RM Farmhouse na naman at saka isang Pangasinan. Itong si Johnny Armendez yung nakatim Camille at nakadilaw. Itong si si Edgar Domingo ng RM Farmhouse. So mukhang malayo na yung ating breakaway dito sa ating second group. Speed nila 49. So try natin habulin yung ating breakaway kung gaano ang layo dito sa dalawang second group. So ito yung ating fourth group, ha. Edgar Gregorio and si Mon Nicolas. Another group of riders. Ay! Ay! Skupo, hindi nakatingin sa atin. Ito na rin pinaka-main bunch. Dami pa ng mga to, ha. So pagbalik, rematihan na to, ha. Oh! Ito na, banata na Reynolds. Hey, andyan na. Hello. Traffic doon. Ayan, rematihan nila. Ayun.